guys, it's me, the Hello guys, welcome back to my channel. This is Sherlyn Abalos, and kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe and click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa mga gagawin nating mga panibagong videos. So, nakikita nyo naman sa title natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ko ini-edit ang aking mga intro, pero ang ituturo ko lang sa ngayon ay yung ating updated intro. And guys, ang pipiliin natin is 16 by 9 for YouTube size. So, ngayon, media. And magda-download lang kayo ng gusto nyong picture or background nagagandahan kayo, napupusuan nyo, gano'n. So, ito ang napili ko. Ayan. So, I need 5 nito. 4, 5. Ayan. Then, i-rotate ko lang siya kasi nga naka-portrait mode siya, hindi siya landscape. Ayan. And last. So, ang gagawin ko naman po, based on my intro, yung first picture natin is nasa 3.1 seconds. Ayan. And yung last po is 5.1. Ayan, so. Basta 5.1 yan. So, mabot tayo na 14 seconds and 14 seconds point 23. Ayan. So, ang gagawin po natin is mag-a-add tayo ngayon ng clip graphics. Ito. Ang gamit ko po is spotlighter. And so, first natin na graphics is yung star. Itong middle one. Yan. Ganyan yung style niya. So, ang additional na natin dyan, yung text po natin na yung hi guys, it's me. Okay. Hi guys. Ba't ganyan? Hi guys. Then, exclamatory point. It's me. Parang mas pet ko na. Malaki yung gano'n. Pero dahil sa intro ko yan, me. Okay natin, then pipili tayo ng font. Ang napili ko is yung sa handwriting and Great Vibes Regular. Then papalakihin lang natin siya. Ilalagay natin siya rito sa gilid. So, ganyan. Then, lalagay na natin yung kulay ng font natin. So, ang kulay ng font ko is pink. Then, lalagay natin yung shadow. Ang shadow natin is light pink. Tapos, ang ating glow is blue-green. Hindi ko alam kung namamalikmata lang ako. Basta blue-green na nasa paningin ko yan. So, ang outline natin is black. Yan. So, ngayon, ang ilalagay na po natin sa kanya ngayon is yung in animation natin. Kung paano siya pumasok, ganun. So, ang napili ko dito is converge. Yan. Then, ang ating overall animation is squishing. Then, next picture natin is again, clip graphics ulit. Bali, per picture po niyang nasa gitna is 2 seconds lang. Yun lang po yung gamit ko. 2 seconds lang para hindi ganun kahaba. Spotlighter ulit. Tapos, ang ilalagay na natin dito is yung middle tree. Itong naka-slant. Nag-uwit. So, ayan. Ilalagay po natin dito na additional is yung picture ko na po. Ayan. So, lahat halos ng picture ko ngayon is naka-cut out na siya para mas madali ko siyang i-apply. Bali, ang ginamit ko pong application for cut out is PixArt. So, ito yung ilalagay ko. Ito. Ayan. So, kung medyo parang ang dilim dito ng kulay ko. Actually, madilim talaga yung kulay ko. Parang
maliwalag siya ng konti, i-adjust natin yung color. Tapos contrast. Yan. So, ganyan na po yung ginawa ko. And then, lalagyan natin siya, of course, ng in animation. So, ang in animation natin is itong scale up. Yan. Tapos, ang ilalagay natin dito, the one. I-add pa natin dito is the one. Text ulit. Then, type natin yung the one. Of course, ang papiliin natin ulit na font is yung Great Vibes Regular. Favorite ko na siya kasi masyadong arte-arte. Gano'n. Yan. Nalagay natin siya dito and then, piliin natin in animation niya is letter by letter. Yung parang nagtatype. Ayan. Medyo bibilisan natin. Gano'n. So, ito, i-adjust natin ulit siya pabalik. Kasi masyado siyang sumasakop ng ibang bagay. Dapat kung hanggang saan lang, dun lang. Gano'n. Char. So, dyan ko siya nilagay sa baba para wala lang. Parang hindi boring yung ibang background. So, nilagyan ko siya ng word. Yan. So, next picture na tayo. Itong number 3. So, ilalagay muna natin clip. Graphics niya is middle 4. Doon ulit tayo sa spotlighter. Middle 4. Itong parang pat-triangle. So, ayan. Kapag umabot yung picture dito sa kabila, parang nakikita mo na siya sa kaya dapat lagay mo siya sa kinalalagay niya. Charot. So, let's add some picture ulit. Ang ilalagay na natin next picture is ito. Yan. So, dahil medyo madilim na naman siya. Ewan ko ba? Siguro yung kulay ko talaga yung problema. Medyo liwanagan natin siya para hindi naman tayo kadiliman. So, yan. Tapos, ang ating in animation ay converge. Hindi po siya internet connection. Ito po ay in animation. Yarn. So, i-back natin siya ulit. Yan. Ngayon, syempre may the one na nakasulat sa umpisa. Lalagyan nga natin naman to ngayon ng end. Yan. Of course, yung font nating kagandahan. Lalagyan natin siya dito sa may gilid. Yan. Adjust natin ulit. Yan. So, ang in animation nito is scale up. So, lalagyan na natin. Doon na tayo sa fourth picture natin. Itong spotlighter ulit. Additional clip graphics ulit. Dito na tayo sa may middle 5. Yarn. Pabilog si Mayor. So, add na natin ulit yung picture natin. Itong si Mayora. Yarn. Dito natin siya lalagay. Ang in animation natin is converge ulit. Ewan ko, nagaganda lang ako sa converge. Yan. So, medyo yan. Parang gusto ko pink dito. Yan. So, ang i-add pa natin dito is yung only. Kasi nga, the one and only, diba, Mayor? Again, font is Great Vibes. Ilalagay ulit natin siya rito sa my middle. Then, same sila ng in animation. Yan. Yan. So, move on na tayo sa ending. So, maglalagay muna tayo ng ating decorative division. So, overlay tayo. Then, hahanapin natin to. Decorative dividers.
So, ang pipiliin natin is yung pang-5. 1, 2, 3, 4, 5. Ito ang ilalagay natin sa taas. Yan. Papalakihin lang natin siya. Yan. Ganun. And then, isa pa, yung pang last niya. Yan. Di ba pang 5 kanina din? Ito yung sa ilalim nating ilalagay. Yan. Ginawa ko, medyo lampas siya ng konti dun sa may nasa taas. Para masukat natin siya, lagyan natin ulit siya ng clip graphics. Yung, dun pa rin na tayo sa may spotlighter and opening. Ayan. So, ang gagawin nating sukat, yan. Taas natin ito ng konti. Yan. Tapos, magta-type na tayo ng, ipatay muna natin to. Yan. Then, hanggang dulo yan. So, i-ano nyo na siya hanggang dulo. Yan. So, ang i-add pa natin is yung name, of course. Sherlyn Abalos. Yan. So, ang gagawin natin dito, in animation niya is letter by letter. Yan. And then, of course, di mawawala ang ating font. Ito yung pinili ko dito, hindi yung Great Vibes. Dancing Script Regular. Yan. So, ganyan siya. Palakihin lang natin siya ng kaunti lang. Yan. Ngayon, ang ilalagay natin dyan na kulay is black yung mismong font. Tapos, pink ang ating shadow. So, lalagyan naman natin ngayon ng fairy dust. So, ito, i-move mo lang siya hanggang sa matapos. Then, yung fairy dust na i-add natin as sound effect is pag natapos na yung pag-type ng Abalos. Yan. So, parang medyo mabilis siya. So, bagalan natin siya ng kaunti. Matry lang. Yan. So, pagdating dito sa may S or dito pa lang, lagay mo na yung fairy dust na sound effect natin. Which is this one. So, ang ginawa ko dito, tinodo ko yung music niya. I mean, yung sounds niya. Yan. So, ganyan yung tunog niya. And, mag-add pa tayo dito ng diamond and yung stars. So, add na natin siya, overlay. Dito to sa may black and white 2. Yan. So, stars and diamond. So, stars moon tayo. Ilalagay natin siya dito. Then, add ulit tayo, overlay. Hanapin ulit yung black and white, chamberla, and diamond. So, dito yan. Of course, hanggang huli ulit, i-adjust nyo na ulit siya. Mag-a-add pa tayo ng isa, yung last natin, yung subscribe media, kasi dinownload ko lang siya. So, nandito siya sa gold heart subscribe siya. So, ito, ilalagay natin siya dito. Parang gagawin natin siyang, pakpak. Ganon. Parang hindi nakagitna tong, ayan. So, ito, ang gagawin ko sa subscribe na heart, ang overall animation niya is, squishing. Squishing. Yarn. So, hanggang huli ulit. Siyempre, hanggang huli dapat, hindi ka dapat iniiwan sa gitna. Ganon. Hindi ka dapat iniiwan sa ere. Yan. So, medyo baba natin siya ng konti.
i-play nga natin. Yan. So, ngayon, i-add na natin yung ating audio na. So, ito ang napili kong background music ko. Ito, babawasan ko siya ng konti kasi medyo may tunog siya na naka-low beat lang. So, ang kukunin ko lang dito yung naka-ano na. Parang mabilis na agad yung, may malakas na agad yung beat. And we're done! So, ayan, nakita nyo na kung ano at paano natin ginawa ang ating intro ngayon. Sana may natutunan kayo and mag-comment din kayo kung napapangitan ba kayo or anong masasabi nyo sa intro na ginawa natin. So, comment down below lang guys. Huwag kayong mahihiya magtanong. I-suggest or something ganon na gawa natin ng video. So, comment down below. Guys, thank you for watching and sana may natutunan kayo sa ating video today. So, please don't forget to like, share, and subscribe. Share nyo na rin sa mga bago pa lang na mag-vlog, maggagawa pa lang ng intro, and edit, and so on and so forth. So, ayun guys, thank you for watching. Bye!